Kita lang papa, Ron. Oh, kabantay ay. Ikaw, King. Wala kabantay. Ikaw, Ray. Wala ko kabantay. Ingon ba to siya nga karon daw ang emergency meeting na to, magkuan daw siya sa mga grades na to ba, pilay kuha baka na to sa exam. Ito na kumukuha. Ikaw, pilay pa nimo ya. Nino, hindi mo full kadlokan ni. 20/20 man sa. Di mo, King. Oh, 15. 50 mo, Ray. 56. Okay, kayo Ako na ako. Ikaw malagi relax naman ikaw. Ay, may magdili bright na mga mag-study gani. Muna yung mga kuan, pero kaming mga relax lang kayo. Muna yung mga bright, matutukan. Tanaan, dito na to niya. Asa yung mga table pa kita dito? Ay, nara diha. Tanawa ko ayaw. Murag diri ko kasama ni Papa ni bakit dagko kay kog pasama to? Pila na? 20/20? Okay, kaya na. Di ka kasama na na. Tanawa ko ayaw. Pila na ba? Sing dakuha. Akan na, tagaan yung chocolate ni Papa. Abot ato niya. Abot Papa. Pila score mo? 15/15. Perfect. Hindi ka dyan. Kuya, basta mga bright. Ano na mga bright? Tanawa ko mo hari. Kawan, kasabang papa ni kay sinundog naman ako ni. Akan na, may kuya. Basta sinundog mo na. Kuya na. Dakuha score nimo oy. Kana ako Di mo kung kasat ang Papa na Naman ko'y katarungan. Iyaman kung subukan panagsa mo nang di ko makasunod sa klase. Ako ang score mo. Wala din na siya magkakakuha. Mura na akong score. Pero okay na. Ako rin balat yung Papa. Easy. Easy ra kayo. Easy. 6/20. Manay ba ako pasar ka na ba? Nako. Ako rin bahala itong Papa ko niya. Pag maabot niya, alam mo tingog. Ako rin bahala. Ako rin bahala. Ikaw bahala na. Bunalan, ito may unang bunan. Keng, ang dama sa itong kwan nito, Keng Bay, painit ka. Basta gigutong tos Papa. Naon to niya. Mga anak! Uy, nanas Papa. Saan? Saan ba ba? Asa magagigil? Likod, direct, likod. Likod ba, likod. Basta ako sa ulan. Likod. Asa magagigil? Ay, dyan ako. Likod na, likod. Pasensya na. Likod sa ba, likod. Saan yung oras ron? Kapit na la city eh. So, batas meeting na to. Sige, na. Asa mas king? Nag-anda mo painit para sa inyo Sige, saglit to. So, karon before naman sugod sa itong meeting, kumusta man yung klase? Oh, 100% ko. Kawari. Why bagsat? Ito, Tama sa ako. so, karon maningil yung gusto inyong gipang saad sa kuha kay oras sa tingis pila, mga ano sa kuha balon. Kaon. Patanaw ako sa test paper mo ha, Rene. Ikaw na rin. Dire, perfect ka. 3/3. 3. Easy naman kayo nayapa kay 1 to 20 raw na. Dali, kaya na rin. 22. 21. Diba naman kayo kaya basic man na basic kaya na pa. Dire, dako. Kaya dire. Okay man ni kahari, kaya nabawi naman niya. King, ang painit ni Papa King ha. Atas, walang pud ni. Dalian ang painit ni Papa Okay, King. ni mo yan, Ari. Good job. Good. Ang ima lang, patanaw sa ima rin. Tara mo. Ito ano. Aso, tira na yako to. Normal man na, di man hard. Ano pasar na eh. Awan ko tang imuhan niya. Kuha ka, 100. 100 item, magaya kuha. Ay, lang mo lang ko. Di ba nag-side ka sa ko na perfect yung tanan? Kaya tanan yung gusto niya tayo, kaya ako. Anong isa naman ka ba ko yung perfect? Ha? Gibuot na gina ko tanan. Murag yung makaya sa motok yun. Oo. Tira item. Pagina, ako pa na. Itong pagkatas-gatas. Basta lisuda sa mata. Lisod lang meron. Mga variable. Lisod ka na eh. Pagkatas-gatas. Kasi yung running mat. Butag sa'yo, mga yung nagkag 50 kay Balo. O buto, mahurot na, mabalik pa yung pa. Kuha na, perfect ko nga. Buot na yung nayin. Murag yung makaya na ko. O, agad ninyo baruganan mga bataan mo ba? Ako Basta na. yun, 1 to 30, 1 to perfect. May Papa, 100, perfect pa. Out of 100%. 100 items na o niya, 15 rin makuha. Asa mang 85 at points na. Meron pa. Teknik na ba agad ko lahat? Di ko tanong paminaw ba? Excited ko nagpatawag og meeting ninyo kaya binatog na ay sukli akong bang sakripisyo paghatag ninyong balon may pagkatas-gatas pa mga
Bisang nagkalisod tayo yata kung kutana sa inyo hanya. Maura din yung iskora niya ipakita sa ko, ha? Ha? Maura na yung iskora ang ipakita sa inyo. O, ha? Ha? Maura na eh? Patay ka. Kaguna-guna dito. Maura na yung ipakita. Iskora sa ko, ha? Ako, wala ko yung problema. Kaya imo mo kung ginasuko ko. Yung ko nalipayan yung mga iskor ba? O sa'yo sa buntag, sa'yo kayo mo, pukaon pa ko rin yung mga imong 50. Tinimplahan ka tamong gatas with itlog na na. Makulangan pa yun mo, uli pa yun mo. Punya ka ni mo, yung ipakita sa ko ng score. Sabi na nyo, nalipay ko na yung score. Ha? Sige lang kung kag-ML po. Yung mga giveaway, patanaw ko sa imong. 100% pinakadako muna wala pinakadako ng store diha ako ara. Asaan eh? Pakitaan diha. Makakita kag pinakadako ng store ako ana. Diha. Oh? Mo ni mga ipahambog. Number 1, number 2, wa kay answer, mali tanan. How about diri? Upat try tama. Diri. Go. Wala? Sus. Sa man yung ipakita na score sa qualified? Ikaw pa man akong isabihin kay makulang ka. Out of 200 items, 6 try mong kuha. Mabasol ba ko nimo nga sige man ko nimo sugo-sugoon usahay di ko kasunod sa klase. Asang 194 nga puntos. Asang 194 nga points. Kaya ako mayroon pa kung ano anak nga. Di pa ko nimo sige sugoon. Naka-focus ko sa klase. Ang bugirong, sagod anak ka 100%. Pinakadakong score. 200 items, 6 points try mong kuha. Di ba ko katanong pa nila kaya sige mo ko nimo sugoon. Asa ba tayo? Rana, Lunes, Merkules, Martes, Huwebes, Bernes. Kaduha ko makasunod anang kuana kasi kag panugo sa kuha. Ang ingon sa kuha. Wakoy klase. Nga nang ingon amin. Hindi pa yan ang mga kuha dito. Ano skinking? Ato ka mo skinking dito, Hare? Ato ka dito. Ato ka dito. Mangundang mo. Hare! Dali Asa dito. man ka? Ay, hawa di. Ay, kumpan pa. Hare! Dala ng lighter dire. May undang mo. Lighter, Hare. Lighter. Dali.